Ang lulutuin natin ngayon ay pork steak ala kusinerong musikero. Ang una lang natin gagawin ay i-marinate natin yung pork na hiniwa ng manipis. Lalagyan lang natin ito ng toyo, liquid seasoning, oyster sauce, paminta, brown sugar, at kalamansi. So, ang gagawin lang natin dito, pagsasama-samahin lang natin yung ating mga ingredients. Ilagay na natin yung ating toyo, liquid seasoning, oyster sauce, pamintang turog, brown sugar, at ang ating kalamansi. Dapat sa kalamansi, huwag nyo isali yung buto kasi ang buto ang nagpapait ng ating pork steak. Kaya kailangan nyo itong salain. At haluin lang natin itong mabuti. At pagkatapos natin itong haluin, iset aside lang natin ito ng at least 2 hours bago natin ito ay lutuin. At kung hindi pa kayo nakapag-subscribe na aking channel, huwag niyo pong kalimutan i-subscribe, i-like, at i-share, and hit the notification bell. Marami pong salamat! So, ito na ang ating mga kailangang sangkap sa ating paggawa ng pork steak. Ang ating minarinate na pork kanina, yung butter, white onion, garlic, bell pepper, brown sugar, liquid seasoning, oyster sauce, supreme granules, oil, and slurry. So, lutuin na natin yung ating pork steak. Sindihan lang natin yung apoy at ilagay ang kawali. Hintayin natin itong uminit, tsaka ilagay na natin yung oil. Painitin lang natin ito at isunod ang butter. Pagkalagay ng butter, ilagay kaagad ang white onion para hindi masunog ang butter. Igisa lang natin ito at ilagay na natin yung ating garlic. Igisa lang din at pagkatapos, isunod na yung ating bell pepper. Itong bell pepper, optional lang ito. Depende na sa inyo kung lagyan nyo o hindi. Para sa akin, mabango kasi pag may bell pepper. Kaya, nilagyan ko ito. Pagkatapos igisa, pag natingin yung golden brown ng ating garlic, ilagay na natin yung ating karne. At ihalo lang natin ito. At pagkatapos natin itong mahalo, ilagay na natin yung ating liquid seasoning. Tapos yung oyster sauce, supreme granules, at yung ating brown sugar. Ihalo lang din natin ito. At pagkatapos natin itong haluin, lagyan natin ito ng at least 1 cup of water. Para ito ay ating palambutin. Palambutin natin ito for at least 10 to 15 minutes. At kung sa tingin yung lumabas na yung katas nito, halukayin lang natin ito. At takpan natin itong muli. After 10 minutes, ito na ang itsura ng ating pork steak. Lalagyan lang natin ito ng slurry or yung pinaghalong cornstarch at tubig para ito ay palaputin. At kapag lumapot na ito, tatakpan natin ito ng at least 5 minutes para ito ay atin na ihain.
After 5 minutes, ito na ang ating pork steak. Lutong-luto na siya. Konting halo na lang ito at ilagay na natin yung ating final ingredients. Ang ating white onion. Konting halo lang ito at pwede na itong patayin at ihain. Charan! Ito na ang ating pork steak. Ala Kusinerong Musikero. Happy